Hey guys, welcome back to my channel! Another day, another loto na naman. Kitara? Okay, niyo ko? Let's go! Before we start, I would like to thank all of my subscribers, viewers, silent viewers. Thank you so much for always supporting my channel. Your support, guys, are very much appreciated. For the list of ingredients and measurement, please check the description below. Ang lulutuin po natin ngayon ay quail egg recipe. Again, naghanda na po ako dito ng mga pangsahog. First, meron po tayo sweet corn. Ayan, fresh na sweet corn po yung binili ko. And ako na lang po yung magpapakulo. And meron din po tayo ditong quail egg. 20 pieces po itong binili ko. And ang price naman po nito ay nasa 230 po yung bawat isa. Ayan, matapos muna natin itong hugasan, ay ilaga lang po natin ito ng mga ilang minuto. Ayan, dito sa ating kawal, naglagay lang po ako ng kaunting tubig. And ilagay na po natin ang ating quail egg. Papakuluan lang po natin ito ng mga nasa 3 to 5 minutes sa mahinang apoy lang. And while nagpapukulo po tayo ng ating quail egg, ayan, ihanda na po natin yung ating iba pang mga ingredients. Ito na po yung ating sweet corn na binilatan ko kanina. Hindi wa ko lang po iyan. And hugasan na po natin. Matapos ko po itong hugasan, ay lagyan lang po natin ito ng kaunting tubig and iset aside na natin. Ayan, proceed naman po tayo sa paggagayat po ng ating iba pang mga sahog. Ayan, magagamit po rin po tayo dito ng potato and ng carrots. Ayan, binilatan ko na po yan and hiwain lang po natin ito into dice. At habang naghihiwa po tayo dito ng ating mga pangsahog, pag-usapan na rin po natin ang tungkol sa pag-open ko po ng bank account para sa po natin sa ating YouTube. At kung ano ang mga naging karanasan ko sa unang banko na pinuntahan namin at kung gaano at ano ang mga unnecessary requirements na hiningi nila. Ayan. Sa unang banko po na pinuntahan po namin, hindi ko napapangalanan pa, Maaga kami umalis ng bahay papunta sa bangko dahil bang ang bangko po ay nag-open po sa ng 9am. So inagahan talaga namin pagpunta. Luckily, pagdating namin, kaunti pa po yung pila. So ayan, pumila na kami and fast forward po tayo. pagka po ng bangko, pumasok na kami nakapila at binigyan kami ng number. Pero bago po nagbigyan ng number yung guard, ay tinanong po niya kami isa-isa kung ano po yung kailangan namin. And sinabi ko po, mag-open po ako ng new account. And luckily, yung binigay po na number sa akin ng guard ay number 1. Dahil nakaseparate po pala yung mag-open pa lang ng account sa iba pong customers. So ayun, sinabihan na ako ng guard na pumunta daw po ako doon sa teller na yon yung tinuro niya. So ayun na nga, umupo na nga ako doon sa upuan. And meron pang ginagawa yung teller, kaya naghintay po ako. And pagkatapos po ng ginagawa niya, ay tinanong niya po ako kung ano po yung kailangan ko. And sabi ko po ay mag-open po ako ng new account na pwede pang international. Sabi naman po niya, para saan daw po? Tapos sabi ko, para po sa sahod ko po online. Tapos nag-ask po siya kung saan daw po ito galing. Tas sabi ko po, sa ibang bansa. Tapos sabi niya, saan po? Sa Facebook or sa anong account? Tas sabi ko po, sa YouTube. So ayun, tinanong niya nga niya ako kung may ID daw po ba ako. And sabi ko po, oo, meron po. Tapos nagtanong po siya sa kasama niya pong teller kung ano daw po yung mga requirements po sa ganyan. Sabi naman po ng kasama niya yung teller ay may Google AdSense daw po ba ako. Tapos sabi ko naman po, oo, meron, pero hindi ko po dala kasi hindi ko naman po alam na kakailanganin pala. Tapos sabi po niya, kailangan niyo po yung dalhin dahil proof po yun na talagang sumasahod po kayo. Tapos sabi naman niya, Balik ka na lang bukas and lilistahan lang kita ng mga requirements na kakailanganin mong galingin. naglista na nga sya. And nashack ako guys, ang dami niya pong requirements na hinihingi. Number one is government issued ID. And okay lang naman po yun dahil yun po talaga yung requirements. And take note po guys, kaya po ako na shock dahil nagresearch po muna ako bago po ako nagpunta ng bangko. And yung ibang mga hinihingi po nila sa akin na requirements ay wala naman po doon sa research ko. Yan yung number 2 requirements po nila ay Google AdSense or Google AdSense account na nakaprint. Tapos yung number 3 na requirements nila ay print screen sa page daw po. Tapos yung number 4 requirements naman ay proof of earning. And last but not the least, yung number 5, screenshot sa YouTube or sa studio account ko daw po. At kailangan ko daw po yung ipaprint lahat bago ko daw po dalhin sa kanila. Talagang nakakashock po talaga guys. Dahil nung nag-research po ako and pumunta po ako sa page po ng bank nila. And sinerge ko po dito kung ano yung mga requirements and kakailanganin po. Pag nag-open ng new account para po sa Saud sa YouTube ay wala naman po nakalagay po doon ng mga ganyang requirements. Ang requirements lang naman po na nakalagay doon po ay two valid ID, isang primary at isang secondary. Tapos kailangan mo lang magdala ng initial deposit na 2,000 pesos. Kaya yun guys, hindi na po kami bumalik. And nung araw din po na yun, ay pumunta po kami sa ibang Bangko And napakaganda po ng service doon guys. And the best bank po siya para po talaga sa saal po natin sa YouTube. So, next time po na lang po ikikwento sa inyo guys. Proceed naman po tayo dito sa ating pagluluto. Alam mo kag nahiwa ko na po lahat and hindi ko pa po napangalanan kung ano yung mga ingredients po natin. So abangan nyo po guys sa ating pong susunod na video. Doon ko po ikikwento kung ano po yung the best bank and ano po yung mga requirements na kakailanganin lang po nila para po makapag-open ka na ng new account. And ang kagandahan din po doon ay makakuha mo kaagad yung ATM card mo. At hindi mo na po kakailanganin pang magpa-print po ng mga IDs dahil sila na po yung bahala. Kaya napakaganda po talaga ng bank na ito. Kaya abangan nyo po sa next video po natin guys. And kung nakarating ka na sa part na ito, pakilike naman po yung ating video. Pakisubscribe na rin po and pakiclick po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video. And mabalik naman po tayo sa ating niluluto guys. Ayan, nagisa ko na pala itong ating bawang, ating sibuyas, pati yung ating bell pepper. Ilagay na po natin itong ating frenay kanina na carrots and potato. Ayan, gisayin ko lang po ito and i-mix po natin ito ng mabuti. Pag okay na po ito, pwede na po natin ilagay itong ating green peas. Ilagay na rin po natin itong ating corn na ating binoil kanina itong ating hiniwa na mushroom at itong frenay natin na ham. And bago ko po makalimutan guys, ang gamit ko po na dito na ham ay sweet ham. Nasa sa inyo na po kung anong ham po yung gusto nyo pong gamitin. Pwedeng pwede po. Ayan, i-mix well lang natin ito para mag ng maigi yung ating mga sangkap. And perfect na perfect po itong recipe na ito sa mga ayaw po munang kumain ng mga meat ngayon. Pwedeng pwede po itong pang-substitute guys and napakasarap po talaga nito. Try nyo na po itong lutuin. Hindi po kayo magsisisi. Tapos, takpan po natin ito. And, lutuin po natin ito ng mga 2 minutes. Hindi po talaga kailangan lutong-luto guys. Dahil na-fry na po natin itong ating iba pang mga ingredients. Kaya okay lang po yan. And after 2 minutes, lagyan po natin ito ng 1 cup po ng tubig. And ayan, i-mix. Napakasarap po talaga na ng recipe na ito guys. Pwede po siyang pang ulam and pwede rin po siyang kainin na kahit walang kanin. Nakakabusog po siya dahil mayroon po siyang corn, mayroon din po siyang green peas, may carrots and potato at iba pang mga sahog. Pagkatapos natin itong i-mix ay takpan naman natin ito and lutuin po natin ito ng mga another 3 minutes. Ayan, after 3 minutes guys, okay na po ito. Pwede natin ilagay yung ating quail egg. Ayan, halo lang mga buti. Ayan, kapag nahalo na, pwede natin ilagay yung ating all-purpose cream. Ayan, at tapos natin ilagay ay imix lang din natin ito ng maigi para makot ng maigi nitong cream ang ating mga sahog. Ayan, matapos ko po itong halo-haloin, ay timplahan na po natin ito. Maglalagay lang po ako dito ng asin. Kayo guys, tansyahin nyo na lang po kung gaano kadami yung ilalagay nyo. And maglalagay din po tayo dito ng ground pepper. Ayan, i-mix well lang din po natin ito ng maigi para po mag-well combine po yung mga nilagay po natin yung pampalasa. And kaya po, kaunti lang po yung nilagay ko po dito na salt guys dahil malasa na po ito. Dahil ang ginamit ko po kanina na panggisa po sa ating bawang and sa ating onion ay margarine or salted margarine. Dahil naubusan po tayo ng butter guys, kaya ang substitute po natin sa ating butter ay margarine. Kaya kayo guys, kung may butter po kayo ay pwedeng pwede pong butter yung gamitin nyo. And ayan, luto na po yung ating quail egg recipe. Try nyo po ito guys, napakasarap. Yan lang po, thank you for watching. Bye, God bless!